ねえな。こうやって外多かったな。pang ari. Ang tabero. Ma, 順調かな。まあ順調かな。Ima't ima.板を1枚。Ah? もう使ってしまっちゃうな。 Tara na eh. 使ってしまってるな。 Ayan ka farmer, nagutom ang taga-bukid. Nagutom ang mga magsasaka. Merienda time. Ganda ng view. Tapos na si Dana. Hintay merienda lang. Tanggal pagod. Pakita ko po sa inyo kung paano tayo magtanim dito sa Japan ng palay. Sarap. Okay, back to work na kami ni Dana at mayroon pa mga natitira. Mamaya ulit pag nagutom. Ayan ka farmer, nakabalik na tayo dito at ayan na yung mga pananim natin na nakuha sa bahay. Bumalik tayo kanina para kumuha nito at ayan na sila. At nakapagmerienda na rin kami ni Dana. Ayan, pabalik na si Dana para lagyan natin ng palay yung likuran ng planter. Okay.
farmer, malapit na tayong matapos ngayon at nasa pang-5 na tayo. Ayan, nasa pang-5 na. Kaninang umaga doon tayo nagtatanim. Ayan, 2 doon. Tapos yung pangatlo natin doon, pangatlo. At ito yung malaki. Isa sa pinakamalaki dito, ito yung 4. At ito na yung pang-5. Ayan, pang-5 na natin ito. At saka isa na lang, meron tayong isa pa dito na tataniman bago tayo mananghalian. Ayan doon, may isa doon na panghuli natin ngayong umaga pa ba? Nasa alas 11:45 na. O, alas 11:45 ng oras dito. Ayan, nasa pang-5 na tayo. At yung isa, pang-6 yon, bago tayo uwi, tataniman muna natin yon. Pagkatapos natin manghalian, at doon naman tayo sa likodan ng bahay tayo magtatanim. At doon magtatapos ngayong araw na to dahil meron pa naman bukas, linggo. Medyo maaga-aga tayo matapos ngayon dahil sa ating planter na Mitsubishi machinery planter na Hachijo. Ayan, bago siya ngayon. Ayan, ngayong taon. Ayan, pinalitan natin yung luma nating planter at yan, bago siya ngayon na medyo may kalakihan kaya medyo maaga tayong natapos ngayon. Ayan, malapit na tayong matapos at medyo gutom na rin. Kanina nagmerienda kami ni Dana, tinapay at saka cider at saka yung utsa. Ayan, medyo gutom na rin dahil mag-aalas 12 na. Pero hindi kami uuwi hanggat hindi natin matapos to. Ayan, meron pa tayong isa doon na tatapusin. Ayan, ito yung pang-5 natin. Okay, keep on watching.